Hi guys! Welcome po muli sa aking YouTube channel, ang Dutchez Recipes. Para po sa ating recipes today, ang gagawin po natin ay beef curry. Ito po yung ating mga ingredient guys. Meron po tayong minced garlic. At meron din po tayong, ayan po yung ating minced garlic. Siyempre, yung ating spices, meron tayong mustard seeds, cardamon seeds, at cloves. At siyempre, yung ating minced sibuyas. Meron din po tayong kamatis at ang ating minced ginger. Ayan po. Siyempre, meron din po tayong dalawang green chili. At syempre yung ating curry leaves. Ayan po siya. Para naman po sa ating spices, ayan po yung ating beef. Ang ginamit ko po dyan guys ay Australian beef kasi madali po siyang lumambot. Para po sa ating mga spices, ito po yung meron tayong salt, chili powder, turmeric powder, cinnamon powder, ground pepper powder, at syempre yung ating roasted na curry powder at ang ating half lemon. Imamarinate lang po natin yung ating beef sa ating mga spices. Uunahin po natin yung ating half na lemon. At isusunod naman po natin yung ating salt. Ayan po guys, ilalagay na po natin yung ating salt. Siyempre yung ating chili powder, yung ating roasted curry powder, yung ground black pepper powder, yung ating turmeric powder, at panghuli po yung ating cinnamon powder. I-mix lang po natin siya guys ng maigi para po ma-absorb yung lahat ng mga spices sa ating beef. Para mas malasa po siya guys. Ililib lang po natin siya ng mga 5 to 10 minutes bago po natin siya igisa. Ayan na po guys, maglalagay lang po tayo ng mga 2 tablespoon ng oil. Painitin lang po natin yan ng saglit. Tsaka, ang una po natin ilalagay ay ang ating mga seeds. Yung ating pong cardamon seeds, mustard seeds, at yung ating cloves. Mabilis lang po siya guys kasi tumatalsik po yung ating mustard seeds. Isusunod po natin yung ating curry leaves at yung ating green chili. Pag medyo mainit na po guys, isusunod naman po natin yung ating ginger at saka yung ating garlic. Ayan po yung ating garlic at yung ating ginger. Haluin lang po natin guys at syempre hayaan po natin kulay brown siya ng saglit. Tsaka po natin isusunod yung ating minced na sibuyas. Mga 2 minutes po guys pag medyo brown na po konti yung ating sibuyas at yung ating ginger. Ayan po guys, isusunod na po natin yung ating onion, yung ating sibuyas. Ayan po. Yung apoy po dito guys ay medyo low, not low fire naman po. Medyo medium lang po para hindi masunog yung ating mga ingredients. Ayan po. Hayaan lang po nating mag-translucent yung kulay ng ating sibuyas. Tsaka po isusunod na natin yung ating marinated na beef. Ayan po guys, ilalagay na po natin yung ating beef.
Sa mismong beef din po guys na pinagmarinitan natin, lagyan po natin yun ng tubig para nandun pa din po yung mga marinated na nagtirang lasa ng ating mga spices. Ayan, haluin lang po natin guys. Wala po masyado siyang mantika kasi konti lang po yung ating inilagay at magkaka-juicy naman po yung ating beef after some times. Ayan po. Hayaan lang po natin yung ating beef. Pahinaan lang po natin ng konti yung ating apoy at takpan po natin. After po ng 5 minutes guys, ayan po. Medyo na dry na po yung ating beef. Ilalagay po natin yung water. Ayan po. Doon po sa mismong pinagmarinita ng ating beef. Ayan. Haluin po natin ng konti. At syempre, takpan po natin muli hanggang sa kumulo. Para ma-check po natin kung malambot na po yung ating beef. After po ng mga 15 minutes, ayan, i-check po natin kung malambot na yung ating beef. Dahil nga po Australian beef yung ginamit ko, madali lang po siya lumabot guys. Ayan, mga 5 minutes pa po siguro. Ilalagay ko na po yung ating kamatis sa ibabaw po. Ayan. Hayaan lang po natin. At saka very low heat na po ang gagamitin natin sa ating apoy. Takpan po natin muli yung ating beef curry. Ayan po. Ayan na siya guys. Luto na po yung ating beef curry. Ready na po siya for serving. Malambot na po yung ating beef dyan. Ayan po. At patayin na po natin. Hayaan lang po muna natin saglit bago natin po ilagay sa ating serving plate. Ayan na po guys yung ating finished product, ang ating beef curry. Madali lang po siya lutuin guys at medyo malinamnam po siya. Masarap syempre. Thank you po sa inyong panunood. Huwag pong kalimutang mag-like, comment at subscribe para po sa susunod na mga videos. Mag-recommend lang po kayo ng mga recipes at atin pong gagawin. Thank you!